Yo! What's up mga kalikot? So meron po rito, meron tayong pasyente yan. Honda RS 150 EFI May-ari po nito, kaibigan nating sundalo uh, Ayaw gumana po ng kanyang electric starter Dito So, natin, yan, naka-on Naka-on yung susian Then, try natin So ayaw. Ayaw gumana ng kanyang electric electric starter or push button starter. So, pero sa kick, maanda rin makalikot sa kick. So yan, maandar. Ang pinaka problema lang nito makalikot, sabi ni sir, issue nga, hindi gumagana yung kanyang electric starter yun so, sa may push button starter nya so iniwan na lang to sa atin babalikan na lang daw nya mamaya hapon so ganyan po magtiwala yung mga customer natin dito sa akin yan. Yeah. Uh, lalong lalong sa mga yan sa mga kaibigan natin mga kasundaluan dyan kila sir yan, kila ma'am yan marami nagpapagawa rito kapag may problema yung kanilang motor yan yeah, iiwan nila na umaga rito hindi babalikan nila na po ng hapon Ayan, pag nila. So, ganun po kalaki yung tiwala nila sa atin. Na dapat hindi man sinisira. So, so once na nagtiwala, malaking tiwala sa inyo ng customer. Huwag mo hayaan na masira. Tsaka huwag mo talagang sisirain. So, yan. So, kaya shout out na uh, because shout, maraming sal maraming salamat po sa mga nagtitiwala sa akin yan sa mga, mga kaibigan ng mga tanim kasundaluhan. Ayun, sila Sir Kelamam. So yan mga kalikot, na open natin dito sa gawing headlight. Kasi dito natin nuunahin mag troubleshoot bago tayo pumunta sa start relay. Kasi pag uh, inuna natin sa start relay, yun ang inuna natin yung troubleshoot medyo madugo-dugo doon. Yeah, kasi pag uh, start relay yung titingnan mo titingnan agad natin so i-open lahat natin yan. Yung bearings na yan saka upuan. So bago tayo dumako doon, dito muna tayo sa wiring connection ng ating push button starter ito yan yan muna yung hahanapin natin yung connection yan dito kaya inopen ko dito sa so may headlight kasi dito natin makikita yon dito sa gawin na to mga kalikot makikita mo yung pinaka sakit so kung tutuntuin natin ito yung wire yan yung wiring papunta sa ating switch yan, so, pagka tinuntun natin yung mga kalikot, ito, dito. So, ito yun. Ito yun. Ito. Ito. ito yung connection. Yan. Itong turo ko sa inyo. ang wiring connection ng ating push button starter is itong ito, black na mayroong lining na white at itong yellow na mayroong lining na orange yan yun yan yung magka-partner so yan yeah. so, tinanggal natin tanggalin muna natin So, yan. Meron siyang apat. Yan. Ito yung yun. Yung papunta rin sa ating uh, handle switch. Dito. So, ito yun. Meron siyang yan, apat na wire. Itong ito. Itong yellow na merong lining na red. Yan at black na mayroon lining na white yan po yung connection ng ating starter button yan dalawa na yan itong green na mayroon lining na yellow at brown yan po yung connection ng ating brake switch yung brake switch natin yan dalawa so ang kailangan natin ma is itong to tong yellow na mayroong lining na red at black na mayroong lining na white so sasaksak ulit muna natin dito yan so yan kukuha tayo ng wire na pang jumper ito so yan para ma-erecta natin mga kalikot So basta, basta tandaan niyo ito. ito magpartner is yung yellow na mayroong lining na red at black na mayroong lining na white. So kailangan nating isusi motor on natin. Ayun. Yan, naka-on na. So yun, naka-on. Yan, try nating Jumper. Jumper. So dapat ito umandar. Kung hindi siya umandar, uh, doon tayo. Pinaka next step natin is yung sa may starter relay. Pag hindi umandar to kasi i-direct di natin eh. So yung black na mayroong lining na white. Yan. Tusok natin tong wire at itusok natin tong kabila sa yellow na mayroong lining na red. Che, naman mandar mga kalikot. So, umandar siya. Patayin natin. So, try natin. Yan. takaon try natin pindutin. So, walang react. Ibig sabihin, ito yung sira, ito yung problema. Siya either na ah, uh, nagkukurosyon or may putol na wire sa loob. So, open natin yan mga kalikot. Che, check natin yan. Diyan yung problema niyan. Pero so, sabi ko, bago kayo punta sa ibang mga uh, aspito or tulad ng starter relay at starter motor, kung saan yung pinakamadaling i-check, doon muna. Yan, tulad nito. Yan. Yan muna i-check. Kasi baka magbaklas na tayo ron sa may gawing starter relay or starter motor. Tapos hindi pala doon yung sira. So, medyo papatagal tayo. So, pakita natin yung sakit na kalikot. Open na lang natin to. Yeah. nakakalikot na open na natin yung kanyang handle switch so ito yung ayan, itong dalawa na to yung connection ng ating starter switch ito so open pa natin itong isa na to So yan yung nakikita nyo yung mga kalikot. Yan. yung, yung camera natin. So ito. Yan yeah, may makikita kayong tanso dyan mga kalikot. Yan No? Yan yun. Yan. Yeah. Medyo kinaklawang na siya. Yan o. No? Yan yun. Yung tumatama rito. yung yung kumukontak dito. Yan. Yan. Ito, itong tanso na to, yun yung kumukontak dito. Nang gagaling dito sa ito, itong portion na to, ito, ito. Itong metal na yan. Yan, nakaduksong yan dito sa may tanso na to. So, pagka pumindot ka, pinindot mo itong start na to, yung tanso na yun, didikit dito, magkakaroon siya ng kontak dito, kaya sinag-start. So, kalawang na yan, lilinisan lang natin, mga kalikot. So yun mga kalikot, nalilisan ko na yung ito nakikita nyo yan. Yan. Yung tanso na yan. Yan. Yung kumukonekta dito sa so, sinabi ko rito. At hindi pa rin siya kumana. <laughs> so yun. Uh, pinaka uh, next option ko dito dahil dito lang man problema yung eh, mga kalikot. Ito. Ito. Uh, uh, yan. Itong na to. Papunta rito. So, pinaka next step na naisipan kong gawin is check ko yung wire na mga likod. So, check ko to yung connection to dalawa na to. So, from here, sa may sakit na to, tutusok ko lang ito. Unahin ko rito sa may, yan, black na merong lining na white. So, yan. Then, gamit akong test light. Tapat, umilaw itong dito pag tinuso ko rito, yun sa may lining na, uh, black na mayroong lining na white, dapat iilaw siya. So yun, good naman tong isang wire. Next natin is yung ito, tong yellow na mayroong lining na red. So lagyan natin diyan. Then check ko rito. So yun, di siya umiilaw mga kalikot. Ito yung problema niya. Ito talaga yung problema niya. Itong wire na to, itong yellow na mayroong lining na red, is putol. Ayan, papunta, putol papunta rito. So, yun ang pinaka problema yan. So, maglalagyan na ako ng, papalitan ko na lang itong wire na to Papagapang ko hanggang dito. So, yun, uh, dapat talaga, uh, ano to, matyaga sa pag-troubleshoot. So yung mga kalikot na palitan na natin yung wire. Ito. Ayan. Tapos naduktokan na natin. So check na natin. Kanina hindi umilaw. So, check na natin kung iilaw na siya. So susok natin dito sa yellow na meron lang yung red. And, check natin ng test light. Ito. So, then Ayan. So, yun. May ilaw na mga kalikot. Okay. Solved na. So, ibabalik ko na lang ito mga kalikot. Then, ito ang kanyang handle switch. So, mga kalikot, okay na po itong motorizer. Ayan. na natin yung kanyang electric starter or starter button. Uh, kali na, ayaw gumana. Ayan. Yun ang problema ni sir. So, Nagkapit natin mga kalikot. Ayan. Then, check natin. Ayan. Maka on. Then. Ayan. Kumano na. Okay na. Ayan. Dahil na uh, troubleshoot, uh, una natin ginawa, nag troubleshoot tayo, naiwasan natin yung doble gastos. Uh, hindi tayo agad nagpalit ng kung ano nung piyasa. Tulad ng starter motor or starter relay. So yun. Napagalaman natin na ang sira lang niya is ang diferensya niya doon lang sa may sakit papunta rito sa ating handle switch sa may starter button switch so nilinis ko rito dahil ang kala ko yung dito lang yung sira niya dahil nga nakita ko rin naman kinakalawang na at na yung tanso or yung metal niya sa loob so nilinis, nilinis ko na uh, niliha ko Then, pagkatapos kong nilinis binalik ko hindi pa rin siya gumagana uh, nag-isip ako bakit hindi gumagana. Ah, uh, ginawa ko, nis ginawa ko is, uh, is tinrow ko yung bawat wire. Galing sa sakit, papunta rito pataas dito. So yun nga, napag-alaman ko na putol yung isang wire ng koneksyon ng ating starter button. So yan, uh, pinalitan ko na lang, nagdoktong na lang ako kasi okay pa naman yung mga uh, mga sakit, So yun, kasi uh magpapalit uh, ito, uh, hindi naman talaga siya dapat palitan. So yan, uh, pwede pa siyang uh, palitan lang ng wire. So yan, okay na po yan. So yan, uh, at sabi ko, bago kayo mag-decide na kung uh, anong sirang pyesa, uh, first step talaga, pinakadabes is, is mag-troubleshoot muna. So yan, mali, uh, maraming -marami salamat sa patuloy ng pag-support na ng aking munting YouTube channel. Kung di ka pa na-subscribe, yan, subscribe, follow, like, and share ng ating munting channel. So yan, mali, once again, kalikot mo ito vlog. Until next video vlog.